Hey, good morning guys. Today I will show you. Pakita ko sa inyo yung anong ginagawa namin dito sa office. Compare natin sa welder. Before welder ako, medyo relax. Hindi man relax sa utak. Pagod sa katawan. Relax sa utak, pagod sa katawan. Pero dito sa office, relax ang katawan, pagod ang utak. That's why pakita ko sa inyo na hindi pala madali ang magtrabaho sa office. Okay? Before that, please don't forget to like, subscribe, hit the bell button, and share mo na rin sa iyong mga friends. And thank you for supporting my channel. And try my best to upload video as possible, 2 videos in every week. Okay, let's go to the video. So ito guys, sa kanto sa Nanjin to shipyard, webcam welder ako dito, and then F ang process to webcam, tapos ito yung natawag din ng pipe rotator. Salang mo yung pipe, mga usually straight pipe lang, and then iikot na yung pipe, hindi na ikaw iikot. So hanggang sa dulo-dulo to, end to end, and then pag may mga join, ikaw magro-routing gamit ang GTAO, and then ikaw na rin ang mag-ipkaw gamit at pass at saka feeling sa cupping. Tapos ito ang mga malaking pipe na hindi maraming branches, hindi na kaya isa lang dun sa pipe potato pa manual na welding mo to. Yung sa mga flange area ay yung mga T yung mga elbow na mahaba, hindi na maipit ang pipe potato. Tapos nag-decide ako na mag-abroad. Napunta ako noon sa UAE. Ito mismo ako doon. Yung mga dagat, mall. Tapos yung recreation namin. And then after that, napunta ako ng Uzbekistan. After inbang. Ito, wing. Yellow. Dating USSR ang Uzbekistan. This money is equivalent to $103. Eh, or during that time, 450,000 ang equivalent sa $100. Lawas namin to. Ito yung time na umuhos ang snow mula umaga hanggang maghapon. So medyo first time pa ito na experience. And then after that, napunta ako ng Turkmenistan under Daishin. Yung project namin gas dito, polyethylene and polypropylene plant. Maraming gas sa Turkmenistan. Then after Turkmenistan, napunta ako ng Oman. Same pa rin, GTAO small welder alloy. Then after ng Oman, balik ako sa UAE, sa shipyard, sa ano naman to, sa offshore Turco Island. Then nag-decide ako na mag-upgrade ako ng welding inspector, and I take a welding inspection course para certified ka.
ano ako ng T-sweep sa preparatory for T-sweep. So medyo pinalad ako, umasa ako, tapos yung mga certificate namin, mahalan ko ng interview sa pasaw din ng mga inspector, yung ID ko na nakakuha ko dun sa T-sweep. Tapos many months later, after 3 months nag-apply ako ng mga inspector, and then napalad ako, nakakuha ko, nanghanap ang kumpanyang ito ng 150 na QC inspector in every field: civil, instrument, electrical, mechanical. And pinalad ako, isa ako na nakuha na building inspector. And hindi na ako nakapag C-sweep kasi malaki ang budget, malaki din ang bayad. So T-sweep pa lang ako, accredited pa lang to sa Pilipinas. Pero next time na makapag-avail ako ng C-sweep course, siguro doon ako mag-upgrade sa Sony. So ito yung aking area na napuntahan. Ito ay boundary ng Jordan tsaka Saudi. So nasa dulo kami ng probinsya sa Saudi. Ang farm ng aming project, and mag-isa lang akong UC inspector dito. Kasama ko mga electrical inspector, instrument inspector, civil inspector, mechanical. Ako lang mag-isa, ako lang din mag-isa area ko. So ito yung mga in-inspect namin, yung mga join ng mga plate at pipe. May pipe din pero kakunti lang ang plate ng marami. So in-inspectin mo yun okay. Tapos pag may mga material na darating, in-inspectin mo rin yun kasi magsasubmit ka ng report para sa material inspection report. So pag may delivery, ikaw ang inspector, ikaw rin ang mag-check, and kung din ang pagsasubmit ng report, especially pag ganito napaisabay na magdating ang mga pipe, ERP, mga valve. So paano yun, i-prepare mo yung mga area report nun o sasubmit nun. Tapos makapag magsipakan ka pa ng consultant na masilan na at hanapin saan mo na ilagay yung mga ganito, where is this elbow, where is this coupling, where is this bar, where is this kung ano ang nasa delivery note, kailangan nandun at saka alam mo kung saan yung nakalagay kasi maghahanap yung consultant saan yun. So minsan may mga time na tanghali na, dosi na maging inspection na, tapos kami din ng dos alas tres, gutom na ako. Ito kung saan ganyan kumakapagkain. So after mo ma-inspect, gawin ka ng mga inspection, yung mga delivery note, gagawan mo yun ng tell, kasi gagawan mo ng report na yun is kung sa inspection, WIR or RFI. Tapos WIR is work inspection request or request for inspection. Pagka yung mga material is material inspection report. Tawa mo yun, i-prepare mo yun dito. Tapos dahil pre-prepare ka dito, yung sa labas yung foreman mo ng welding, mapit up, nagkoko na yun din yun,
bibigay din ng report sa iyo para sa fit up saka inspection. Ituan mo rin na naman ng report yun. So, ikaw pa rin ang mag-aasikaso nun sa reporting. Isasubmit mo yun sa head office saka sa mga supervisor o manager mo dito sa office. Tapos, kukulik mo yung mga report ng fit up saka welding. Nagawan mo ng report yun kasi isasubmit mo rin naman yun ng report saka welding report. Bago mo matapos yun fit up saka welding report, kailangan prepare mo yung inspekin mo yung minang welding nila kung okay ba. While nagkukang ka dito sa office, nagprepare ka ng report, report mo, kukang mo yun, prepare mo naman yung para sa welding na i-undergo sa E or RT or UT. So, gagawin mo na naman ng report yun, Excel, usually Excel tsaka PDF. Bago ka matapos sa isang araw, kung hindi ka malilito, kailangan i-report yun. Minsan may mga time na walang welder, kurang welder o sa ibang area ang welder, then kailangan matapos ang yun na to para ikabit na to sa tanke. And then naglip ka na naman ng since welder ka, may experience ka sa welding, and then mismo yung pagwe-welding, kaya minsan lang nagkukan ako, nagsasideline ako ng pagwe-welding para hindi malimutan ng pagwe-welding. Then when the time na tapos mo na yun, ipipiro na naman yung pag hindi mo naman makayang matapos, dito na papasok yung laptop mo na personal mo na gamit. So pagka hindi mo matapos, usually pag ako, kasi ako baguhan pa ako ng inspector, dinadala ko sa bahay. Para uwi na, bye bye. Yan, dala ko sa bahay para yung matambakan. Since bago akong inspector, di ko pa kapa yung mga report, yung mga Excel, yung PDF. Maraming attachment i-attach sa report mo. Dali pag drawing, ano na drawing dito na hindi desynchronized, hindi centralized. Ito yung mga report ko, wala na kong dalhin sa bahay para i-double check. Minsan kasi may mga time na mistake ang description mo, mali ang description mo, mali ang attachment mo na drawing, mali sa attachment mo na join na nilagay mo, attach mo yung photo, attach mo yung mga certificate. Certificate of origin, certificate of ITP, Excel report mo, i-attach mo yun. Marami kang i-attach, kaya medyo hirap ka. And then i-highlight mo yung mga join na tapos at naka-attach doon. Kaya pag ikaw baguhan pa na inspector, suggest na purchase ka na sarili mong laptop. Yung delivery note, mayari to, may attach. Okay, so hindi ibig sabihin na nasa office ka, medyo sabihin eh, papupula ka lang sa office, nakaharap sa computer. Mas mahirap mga dun sa office eh, kaysa field ka o sa welding department. Kasi pagka welding, antay ka lang kung anong welding na tapos yun lang, paulit-ulit na position, paulit-ulit na
material gamitin mo. Basta tapos mo lang at walang sablay yung welding. Pero pa sa documentation, every time na magkamali ka, every time na mag-submit ka ng documents, iba-iba, gawa ka dito ng documents sa ng area na to. Attach mo yung documents na para dito. Tapos pag ibang report na naman, iba na naman yung hanapin mong drawing. Medyo mahirap mag-analyze. Tapos ito pa isa pang mga amo mong mga Arabo na medyo hirap din sa computer, hirap din sa English, hirap mag-email, medyo loaded ka. Pero pag lampasan mo na after mahaba na yung 6 months, palampasan mo na yun at palampasan mo yung pagsubok na ganun, next project mo yung gagawin mo ay medyo anis na sa'yo, easy na lang. So thank you sa mga na panood ng tuloy ng panood ng aking video. So dito na lang, see you in my next video, and yun ang ating video. Hope you enjoy my video and thank you for watching. See you in my next video. Don't forget to like, subscribe, hit the bell button so you will be updated every time I have a new update, okay? Thank you and see you in my next video. Bye bye.